music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis, Bugula, Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
isang pahig ka lang. Dahil walang out sa BAW! Ito ang tambalang Sipaw! At ito ang tambalang nag-uumapaw ang good vibes. At ako, si Papa P ang magpapatuloy ng Arangkada Stories dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. At Shikikay, good morning! Good morning, Kausat! And syempre, tambalang hatid sa atin ay responsible, Yes. critical, and of course, inspiring stories. Shakikay, kakulitan, at kakwentuhan nyo naman. Yun, at nasa gitna na tayo ng linggo, Totoo ba? Wednesday morning. At ito, ang ating self-care Wednesday. Wow na wow, no? Big word, self-care. Lalo na, ngayong pandemya talagang lahat tayo ay nangalaga sa ating pangatawan, kalusugan, at sa ating, syempre, sarili. Yes, partner. And it's not just limited to having your self-care Yes. aesthetically kasi, di ba mga Car-Rangers, it should be a balance of emotional, psychological, mental. Yes. And of course, something na kaya mo ring ibigay aside from that. Ikaw ba, partner? Yes. Yun. Ano yun? How do you take care of, self-care? Paano mo in-exercise yan sa pang-araw-araw? Oh, of course, unang-una, lagi ko sinasabi, ang self-care ay uumpisan mo sa pagpoprotekta mo ng safe space mo. After mo magkaroon ng safe space, doon ka magkakaroon ng mga bagay-bagay na pwede mong gawin physically, emotionally, mentally. Yun ang pwede mong gawin. Naman. And I attest to that, no, partner. Tinuro mo kasi sa akin yun na dapat magkaroon ka ng circumference Yes, ng safe space mo. And I find it very effective. Kasi once or somebody cross your safe space, it means that does not healthy na, no? Kamsat. At mayroong mga pagkakataon na bubuksan mo naman yung safe space mo sa mga tao din. May mga part na gano'n. Naman. And syempre, partner, I'm excited for today. Kasi sabi nga natin, it's a self-care Wednesday and I am excited kasi sa mga nanonood dyan, we will give you tidbits also on how you can have fitness, partner, kahit na nasa bahay lang, diba? Yan ang pag-uusapan natin dahil isa sa mga pangunahing pag self-care is ating pangalaga sa katawan. At nauso ang virtual workout community. Pag-uusapan natin yan mamaya, mga ka-Rangers. At dagdag pa dito, syempre, napagandang kabsat ko. At ang ating guest is patungkol sa makeup at pag-beauty nga, di ba? Di ba, Shikikay? Yun nga, partner, nauso din in summer years ang microblading. Yes. So sa mga ka-Rangers natin na may tanong dyan about this kind of aesthetics, kung paano siya ginagawa at proseso, bibigyan namin kayo ng close idea on what to expect. At ito na nga, di ba, dagdag pa dito, magkakaroon tayo ng bagong pananaw na hindi lang sa kababaihan ang pagpapaganda ay naroon na wala ng gender yan, kahit babae, lalaki, at anong gender ka man at sa kategorya ka ng ating salipunan, ay pwede kang magpaganda at it's part of your self-care. It's a self-reward para sa sarili mo. Yes, I like that, no, partner, reward. Yes. It's a reward for yourself. Kasi hindi masamang alagaan mo yung sarili mo. Regardless din, no, partner, kung ina ka na, tatay ka na, it doesn't matter. Kasi alam mo yun, yung pagsi-self-care mo naman should be coming sa puso mo. Yes, tama nga na. Sabi ka, lagi ko sasabi, hindi ka makapagbigay kung hindi ka pa handa sa sarili mo. Dapat ikaw mismo ay handang-handa ka. At sa mga ayon ng aming technical director, ayan, kay Sir Rain pala, ayan, lagi ko sinasabi, single po siya, mga ka-Rangers. Ito po ang ating pananawagan. Ayun po. Pananawagan. Ang ganda ng jawline niya ng mga Car-Rangers. Yes. Mas manipis pa sa akin. Anyways, mga Car-Rangers, tutok lang sa tambalang bigay ang good vibes. At ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan!
Nagbabalik ang tambalang sipaw! Wow na wow, no? Talagang self-care ngayong Wednesday. At pag-uusapan din natin ang mga bagay-bagay na pwede nating pangalagaan ating sarili. Ito na ang ating physically, emotionally, mentally. Nabanggit nga natin kanina, mga ka-Rangers. At ikaw naman, kamusta, Shikikay? Okay, Kabsat, na gising tayo ng medyo maaga. Meron tayong naging routine na. Gumagawa ka ng bagong routine para alagaan yung sarili mo. And yun, mga ka-Rangers, I think, coming from me, one of the first things that you have to do is you create your routine. You set your day with such. And kayo, mga Car-Rangers, paano nyo nga ba inaalagaan ang inyong sarili? Just comment down para naman ma-share natin sa mga viewers natin and para naman ma-educate natin yung iba on how you have your self-care routines. Diba? Yun, at talagang sa mga Car-Rangers nating nanonood, yan, mga self-care routine natin, pwede natin pag-usapan namin. Ito nga, ang mga manonood at mga viewers natin, babati-bati mo naman tayo. Ngayon, Shikikay. Kaya nga, partner, and sa mga nanonood sa atin through our Facebook Live, good morning. To one of other Kabsat that I have. Hi, Eric, good morning. And also, our very, very supportive mothers na hindi tayo kinakalimutan. Of course. Regardless if it's self-care or pag-aalaga ng bahay at ng katawan. We have our mothers, no, Kabsat? We have my mom as well. Good morning. Oo, at aking nanay, Brenda Tulog Baldosa, kasabay nanonood ni Ma'am Shirley. Mami. Go daw kay Tita, hello po. At ito kay Eric John Garcia at kay Mark John Kelly Delim. Good morning at God bless daw sa atin. Yes. Thank you. Stay safe sa inyong mga nanonood sa amin. And for also those that are watching us through YouTube live streaming, maraming salamat. Just comment as well. Every now and then, tinitignan naman namin yung mga komentong yan. Yes, at ito nga kahapon nga, pinagdiwang natin ang kaarawan ng ating isa sa mga Luzon headliners, patroller natin at talagang news reporter natin na si Sir Charles Nico Limon. Happy birthday! Yan, saan panghandaan? Ayun talaga, no? Totoo, naghihintay lang po kami rito. Yes. Shanghai ba, partner? Oo, Shanghai Nauso. po. At belated din na sa ating happy birthday kay Sir Noel. Oh. Then, ayan, hello po sa inyong lahat. Oo. Happy birthday at isa na namang taon ang nadagdag sa inyo. Yes. Yun, pero alam mo kapag the moment laging nadadagdagan ang iyong ang iyong taon ay nadadagdagan din ang iyong experiences at nagiging strong ka sa buhay. Yes, At partner. buhay Ikaw talaga. ba, partner? Kailan nga ba ulit ang birthday mo? Guys, mga Ka-Rangers, November 30 po. At Gcash na lang po natin, no? Online handaan ba ito, Yes, partner? online handaan at online regaluhan lang po ang kailangan natin. Charot. So, iniimbitahan ko na sila in your behalf? Yes, November 30 po yan, Bonifacio Day, walang pasok at double pay po yan sa mga ating mga Rangers. Baka naman. Baka naman, partner. Well, anything that you're looking forward to, Kabsat, na gift? Gift naman, it's all about sana matapos na ang pandemya. Wow. Kasi yun lang naman ang inaasam natin lahat. Kung sa bawat birthday wishes ng lahat ng tao at yun ang wish, malaking bagay yun, no? Oo. Talagang parang siyang prayers. Kumbaga. Na rin. Yes, partner. And sana talaga. Yes. At eto na nga, good news nga, ngayong Mental Health Week, ano ang mga bagay-bagay na ating pinagdiriwang. At ito na nga, ayon nga sa ating isa sa mga part natin, at sa Dagupan, kaganapan na nagkaroon, nakulayan ng asul ang kanilang iba't ibang lugar na kung saan it's a part of celebrating ng mental health ng kanilang lugar. At sabi nga nila, Blue for Mental Health, the City Museum's facade and City Plaza stencil roof are splashed with blue light as the city government support to this New Year's National Mental Health Celebration. At sinuportahan po ito ng ating Mayor Brian Lim ng Dagupan. At it's a conduct of the celebration of Light Up Blue for Mental Health campaign using the color blue. Yun. Yes. At ang kaganapan nga, talagang ngayong week talaga pinagdiriwang natin ang kahalagaan ng mental health. It's part of self-care, di ba? Kumbaga na talagang kailangan nating pangalagaan ang ating sarili. Tama at totoo yan, Kabsat. And balik naman tayo dito sa mga ka-Rangers natin dito sa Baguio City in collaboration with our LGUs and other sectors of the community where we are also celebrating Mental Health Awareness Month. Actually, it's a month-long celebration starting
nung October 4. Di wala kahapon yun. Nung Monday, mga Car Rangers, we started it off. And up until the 8th of October, we have a clock prayer habit. For October 4 to 10 naman, we have LGU, Baguio Health Services Office, and Benguet General Hospital activities. Yan, meron tayong virtual yoga that you can join. There's also a virtual concert and the like. So you can certainly visit our PIO and of course Baguio Health Services if you wanted to be part of this very, very amazing and exciting activities. Yan. Yes, kaya po nahablo kami kasi we are celebrating with you guys ang ating Mental Health Week at sa mga talagang frontliners din na sumusuporta with Sir Ricky sa Mental Health Association dito sa syudad ng Baguio. Hello po sa inyo. At update naman tayo sa ating COVID cases dito sa syudad ng Baguio. Shikikay. Very briefly lang mga Car Rangers, we've seen a decline naman of numbers sa ating mga numero. And ito nga kahapon, no, mga Car Rangers, we were able to get at least 302 recoveries as of October 4, 5 p.m. And there is a small casualty of deaths, mga Car Rangers, of 3. And just also a minimum increase in the active cases at 338. And yun nga, Kabsat. And good news, there are no new lockdown orders. Yes. Rather, we're also lifting lockdown order in Camp 7, Gisad, Surong, Luwakan Proper, and Pakdal. Yes, sa total areas on lockdown po ng 18 at total barangays with lockdown na 13 po yan. At existing lockdown order po sa Gibraltar, Pakdal, San Luis Village, Pingat, Kias, West Bayan Park, South Central Aurora Hill, Victoria Village, Animon Holy Ghost, Uluwalhati, Irisan, Camdas Subdivision at Hillside. Specific po yan ng mga purok at street ang mga naka-lockdown dito sa syudad ng Baguio. Ayun! At ito na nga, sandata natin lagi ang vaccination. Arangkada ngayong araw ng Wednesday. Yun. Yep. That's from 8 to 2 p.m. No, Kabsat? Yes. Just a friendly reminder, mga Rangers, no more stabs needed, just your QR code and of course a valid ID, government issued, that is covering in a lot ngayon. And nakakatuwa kasi we have Satellite Bakuna Center in Public Market, University of the Cordilleras High School, and Divine Mercy for first dose categories belonging to A1 and A6, diba? Again, A1 to A6 mga Car Rangers in Satellite Bakuna Centers. So yan, no stab na po, just the QR code and your ID. Yan. Wow, ano? At talagang arangkada din tayo sa ating Bakuna Center sa Bishop Carlito Senson Sports Center ng SLU Gym po yan. Wow. Kasi nasa kategorya po yan ng arangkadang A1 hanggang A6. Wow, no? Grabe. At ito yung mga residente from the following health district ng Aurora Hill, Quirino Hill, Campo Filipino, Pinsaw at Lukban. At it will cater also ng mga second dose po sa mga due for Sinovac ng mga naka first dose po noong September 9. And Pfizer po ng first dose sa September 14, 2021 at sa mga nakamiss ng second dose ng Sinovac, AstraZeneca, Pfizer at Moderna. Naman, partner, tuloy-tuloy na natin yan with SMB1 parking first dose. Again, categories falling into A1 to A6 mga Car Rangers Health District falling under Asin, Irisan, City Camp, Atab, and Quezon Hill. And second dose naman for Sinovac that was supposed to be due last September 9 and Pfizer first dose September 14, 2020. Yan naman. Yun, at ito na nga pa rin ang ating isa sa mga vaccination site, ang UB Gym. Ito na marangkadang ating first dose po ng A1 hanggang A6 po yan. At mga residente ng following health district ng Pakdal, Mines View, Engineers Hill, Scout Barrio, Atok Trail at Luwakan. At nag-cater din po ng mga second dose ng mga nakaroon ng first dose ng September 14 ng Pfizer at ang mga nakamiss ng second doses ng Sinovac and AstraZeneca. Naman. So mga Car Rangers, again, no stops needed. Just get yourselves registered in bakuna.baguio.gov.ph and automatically get your QR code. And sa mga Car Rangers natin dyan na nagtatanong kung kailangan bang ng government-issued ID, yes, certainly po. Or any ID po,
that will show your address naman. Yun. Oo Yan. naman, no? Talagang self-care Wednesday ngayon at kailangan nating pangalagaan at ito na ang vaccination schedule Yes natin. naman. At ready ka na ba sa ating guest ngayong umagang self-care Wednesday? Excited ako, partner, kasi it's something na bago din sa atin, di ba? Yes, oo. At hindi na patatagalin na dahil pag-uusapan natin ang aesthetic, beauty, at syempre, wala na sa gender yan kung pagandahan sa lalaki, babae, at kahit anumang gender, pwede yan. So let's welcome our makeup artist and master of microblading artist na si Paolo Maranan. Good morning! Good morning! Good morning, guys! Morning sa inyo dalawa. Yes, bungad na bungad pa rin sa atin ang napakagwapo at talagang binibigyan sa atin at napakaganda ng ngiti ni si Sir Paolo. Sir Paolo, kamusta po ngayong pandemya? Lumalaban lang. Lumalaban. Hindi tayo magpapatalo, syempre. Di ba? Yes naman po. Gusto ko yung ganong spirit, no? Shikikay, talagang laban lang ngayong pandemya. Right. Hindi tayo titigil, sabi nga ni Sir Paolo. Sir Paolo, simulan natin. How did we become part of this industry? Okay. I've been a makeup artist. I actually celebrated last August ng 15 years na sa makeup artist na pala. Actually, I lost count na. So, 15 years na ako makeup artist. I started, I actually finished pre-med. So, respiratory therapist ako by profession. I worked in St. Luke's before. And even that time, I'm fascinated with women's faces, sa magazine, sa mga shoots. Laging yun yung leisure time ko. And then, I took up nursing as my second course. Dapat magiging doktor ako. And then, while waiting for the board exam results to finish, yung results lumabas, nag-aral ako ng makeup. Tapos, na-advise lang ako ng friend ko na sabi niya, mag-aaral ka kaya makeup. So, I studied makeup, and then, right there and then, I was introduced to the makeup artist of Gretchen Barreto, who is Patrick Rosas. So, habang nag-aaral ako, may kasamang theories sa school. So, from that time on, until lumabas yung exam, I practiced nursing as well as a private nurse. Pero, hindi na ako nakaalis sa makeup. Yun yung history ko talaga. How I started doing faces. So that was 2006 pa yata. Tagal na. Wow! Medyo matagal na. Ang ganda ng journey ng kaniyang larangan na tinatahak ni Sir Paolo. Sir Paolo, sa makeup sa inyong makeup story naman, ikwento niyo naman yung mga kaganapan niyo at mga naayusan ninyo ng mga celebrity. Okay, so nung time na yon, I was doing mga fashion shows, sa mga probably first year ko sa industry. Then nung second year ko, I was lucky enough to be booked sa mga magazine shoots, and then nagustuhan naman nila until one day na-meet ko si Solen. So we all know that Solen is a makeup artist. Actually, she was trained in Paris pa. So medyo grabe yung kaba ko kasi sabi ko, oh my God, ano to? Baka mas magaling pa siya sa akin. So I did her makeup sa isang magazine shoot, na feature lang siya. And then actually she loved it. So nung time yun, sabi niya, oh, I really like your style kasi siya, sobrang light, sobrang mukhang wala. Which is, si Solen kasi doesn't need too much makeup. Sobrang ganda niya even without makeup. So nung na-introduce ako sa kanya, nakita na refer na rin niya ako kay Isabel Daza, 'di ba? Nung time na 'yon, sikat yung mga It Girls na sinasabi. So nag-introduce na rin ako kay Georgina Wilson, then kay Labi kasi isa sila ng manager, then sina Paolo Abilino, and then ayun na, until nagpupunta ako sa network, nakikita nila ako sa mga shoots sa ABS pagka nagagawa ko ng ASAP, until word of mouth, until na-meet ko na rin sina Piolo, and then I actually was a makeup artist of Piolo ng mga 3 years, and then sina Sian Lim, si Kim Chu, ayun na, then the list goes on. Yun yung yun yung nag-start. Parang I really need one celebrity lang.
And We then, syempre, understand the I journey, need to Sir back it up Paulo, with, and alam namin that it was because of hard work and being at your best foot forward. Sir Paulo, in our clients naman, how did you give them a different perspective of confidence? Okay. Based on when I'm talking about makeup, may kukwento ko sa inyo. Actually, I was nakikita ko from the start, if I do, like kunyari weddings, sobra talaga nag-glow. Kasi even yung confidence mo from within, nababago siya. It's not actually a mask. Hindi siya mascara. That's why I don't, parang hindi ko iniiba talaga yung buong muka na totally magiging hindi niya nakamukha. Lalo especially with the brides. That's not actually my style. Kasi may mga iba na parang totally, oh my God, di mo na makilala, totally transform. Ako naman, I just enhance yung pinaka-best features nila. So, one time, I did a commercial. It was like a social experiment for this glutathione brand. So, the experiment was, social experiment siya. So, I did the makeup of 5 talents. Walang edit. Minakapan ko sila, sinasawsaw ko yung brushes ko with makeup, pero wala talaga siyang makeup. So tinitignan nila, pinicturean sila before, and then after, minakapan ko sila, pretending na nagme-makeup ako sa kanila. And then after that, pinicturean sila after. Walang mirror, hindi nila alam na wala akong nilalagay sa kanila. Pero binibuild ko yung confidence nila in such a way na parang na-appreciate ko yung one time yung isa nagtatrabaho pa sa isang fast food chain, breadwinner siya at an age of 22 years old. So sinasabi ko, I admire her na I can relate as well kasi napagdaanan ko siya. Tapos yung pinicturean sila after, iba yung glow from within. Hindi nila wala sila makeup pero ang layo ng difference nung after sa before even without any cosmetics on. So imagine it na lalo na pag nakita nila in person, nakita nila yung transformation na you build confidence talaga. You build the glow from within, endorphins, happy hormones, lahat. Kasi parang meron siyang bagong damit na sinuot. So, ang laki ng difference ng empowerment and confidence na binibuild mo with makeup. So, kaya nga, lagi ko sinasabi, makeup magic. Kasi it has magic in it. Yes, Sir Paulo. Oo, nakita namin, no? You're not just doing your work. You're doing your passion, yung fire na gusto mo ibigay sa ating mga kliyente at yung pinapakita mo sa pagiging makeup artist at yung larangan na pinili mo. Diba, Shikikay? Yes, you're as if touching lives from within, Sir Paulo. And tama kasi in the world right now where we always look for aesthetics, touching their soul is actually better, no, Sir Paulo? And Sir Paulo, ituloy na natin, aside from being a makeup artist, naging parte ka rin ng isang microblading industry. Tama po ba, Sir Paulo? Kwento nyo naman. Yes, you're right. You're right. It's called the microblading industry, which is mas umbrella siya under permanent makeup. So, permanent makeup, sinasabi lang permanent makeup, pero it's actually semi-permanent kasi nabubura naman siya, which is more natural looking yung results kumpara dun sa mga tinatattoo yung kilay na naglalas ng lifetime tulad ng mga lola natin, di ba? Na nag-change yung color and all. So, it's under semi-permanent makeup. So, I started in 2018, even before pandemic. And then, I studied sa 2 schools. And then, fortunately, yung pangalawa kong school, I was lucky enough na nakitaan ako ng potential ng teacher ko na maging member ng faculty. So, naging instructor din ako. So, hindi siya madali. Kasi yung umpisa, imagine, I'm already a master ng makeup. I've been doing it for 12 years that time. So, parang nag-aral ako ulit. Parang, oh my God, parang hindi yata to para sa akin. Yes. Pero sabi ko, might as well try. So, nung una kong school, medyo na-feel ko na parang failure ako. And then, nung pangalawa kong school, nag-aral ako ulit, na-motivate ako. Gumaling naman pala ako. So, ano kasi, ang attitude ko kasi lagi akong positive. Minsan niloloko ko na nga lang sarili ko. Na parang, if I'm feeling down, hindi, kaya mo yan. Merong inner voice na nagsasabing, hindi to para sa'yo. Pero may inner voice din nagsasabing, hindi kaya mo yan. Ano ka ba? May ano ka na, ang dami mo nang pinagdaanan. So, simula nun, parang I was blessed na parang naging instructor pa ako. And I love teaching. I love
sharing my knowledge sa mga estudyante. Hindi ako mabilis mapagod pagdating dyan. Kasi nga sabi nyo nga kanina, parang ano siya I really love what I'm doing. Hindi na siya work for me. It's actually a passion. So yun, since 2018 na pasok ko na siya. And then, may bago na namang nangyaring thanks to Papa God. Nung 2020 lang ako nag-start. Last September 2020 lang ako nag-start na nag-concentrate ako sa lalaki, and it's called Brusco Brows. Wow. So, natap ko yung market na ang dami palang lalaki na gustong magpa-eyebrows, gustong magpa-microblading na hindi mukhang tinatu or hindi mukhang may ginawa sa mukha. So, yun. That's what I'm concentrating on right now, yung Brusco Brows, which I created. Oo, nakaka-excite yan, Sir Paolo, no? Talagang nakita talaga natin na wala sa gender. Ano pong stand nyo dito na talagang wala sa gender ang basehan ng pagpaalaga sa katawan at pagpapaganda, lalo na sa pagkikilay? Kasi kilay is life, ika nga nila. Yes. Sir Paolo. Tama yan. Knowing that, I actually agree with that na wala sa gender ang pag-aayos, self-love, cosmetics or whatsoever, wala siya sa gender. Kasi number one, ang stigma sa mga Pilipino na parang anything na cosmetics, have it done sa face, ultimo facial, o may pinapahid ka, pambabae lang yan. Makeup, pambabae lang yan. Self-care, pambabae lang yan. Hindi totoo yun. Meron din, importante din ang, lahat kasi tayo human beings So, importante din kahit lalaki na mawala yung stigma na pag inayusan mo yung sarili mo, it doesn't emasculate you or nakakabawas siya sa machismo. So, hindi siya totoo. Iisa lang, universal lang ang self-love, sa totoo lang. So, sa akin, wala siya sa gender, kung babae, lalaki, bakla, tomboy, o kung ano man, na mag-ayos sa sarili mo. There's nothing wrong with that, and there's no selfishness in it. So, sa akin, kaya ako nagulat ako na nag-boom yung market na puro lalaki yung ginagawa ko. Although, I still do women's eyebrows and lips and other forms of tattoos. Ini-interview ko sila. I've done probably more than 400, 500 na clients in a year. So, ini-interview ko sila, ba't kaya ako nag-click? Ba't kaya ang dami kong clients na mga lalaki? Pag ini-interview ko sila, sabi nila, ang nadala raw nila ditong pandemic na to is na-realize nila, pag tumitingin sila sa salamin, parang all the time nakikita nila sarili nila, why don't I take care of myself? Why not this time, me naman? So, na-realize daw nila yon lahat ng kinausap ko na parang this time, I'm not being selfish. Sabi ko nga sa kanila, hindi yan selfishness. Bigay nyo naman sa sarili nyo na every time I see myself sa mirror, pandemic na nga, ang dami na negativity sa mundo, nadagdagan pa yung pandemic, why not may ilagay ako sa sarili ko na it will boost confidence, it will stimulate hormones, happy hormones, at saka positivity, di ba? So, yun yung lagi nilang sinasabi na why they are doing it. Yun, Sir Paolo, we just want to re-echo yung sinabi mo, self-love. And ito isang parte siya ng pag-aalaga ng sarili. And for you personally, Sir Paolo, how does this help you boost one's confidence and as well in controlling other negativity sa iba naman? Yes, okay. That's a very good question. It's easier said than done, di ba? Sabi nga, sa totoo, as a human being, marami talagang mga stressors sa paligid na it's easier to parang give in. Pero when it comes to self-love, isa lang yung formula ko dyan. I actually believe sa mantra na before ka magbigay ng love sa ibang tao, before ka magbigay ng tulong sa ibang tao, you need to fill in yung void sa katawan mo, sa soul mo muna. So, kailangan punuin mo muna yung baso mo bago ka magbigay sa kanila. So, kung kompleto ka na, kung buo ka na, tsaka ka makakapagbigay ng love. So, it applies in general sa love, sa relationship, sa pera, sa tulad nga sa airplane, di ba? Pag bumagsak yung oxygen, uunahin mo muna yung sarili mo bago yung bata. Para siyang ganon. So, ako, I just, anything na negativity nakikita ko sa social media, I don't give in, I don't read, I don't watch, anything na magpa-fired up sa akin, anything na maganda, yun yung gusto ko. Parang, yun yung embrace ko.
So, same with relationship. So, inisip ko, kung ako happy ako, nakakakita ko ng magandang bagay, magpa-follow yung lahat ng taong mahahawakan ko at makakakita sa akin. Diba? So, parang ano siya, infectious siya, just like the virus. Even positivity is infectious. So, hindi selfish na bahalin mo yung sarili mo. Kasi you need to fill in yourself first. Punuin mo muna bago ka makapagbigay ng love sa iba. Yes. Ayun, yun ang aking mantra. Oo, tumpak na tumpak yan, Sir Paolo. Talagang ramdam na ramdam, no? At tamang-tama yung sinabi ni Sir Paolo. At Sir Paolo, sa dami ng good vibes at positivity na meron ka, sino ang mga inspirasyon mo sa iyong buhay at paano ka nagkakaroon ng fire sa mga ganitong mga ginagawa mo sa buhay? Okay. So, ever since siguro a decade na, I actually believe in yung power of attraction. So, ang key kasi doon, yung sinasabi na, yung video na yun na The Secret, ano siya yung law of attraction, mag-isip ka na isang bagay or tao na nakakapagpasaya sa'yo na super kikiligin ka at maalala mo lahat ng memories mo. Tapos, isipin mo yung wish mo. Mangyayari siya. Ganun yung nangyayari siya sa akin for 10 years. So, unang-una, yung partner ko si Martin, isa siya sa nakakapagpasaya sa akin more than anything else. Kasi, we've been together for 5 years pero it feels like 20 years. So, siya yung partner ko. Every time I'm feeling down, siya talaga yung naglilift sa akin kasi he's a motivational speaker. So, minsan siya naman yung down, ako naman. And at the same time, balance. I can see na parang balance kami. And pangalawa, I have a son who's 12 years old. His name is Koy. I call him Koy. His name is Marco. Isa siya sa naiisip ko na parang nakakakilig sa akin lahat ng memories ko. Nakaka-flatter, nakaka-full ng puso ko pag iniisip ko just having him as my son. So yun, silang dalawa talaga yung, and of course, even my mga closest friends. So, even hindi kami nagkikita madalas, hindi nawawala yung communication. Yes, sila yung thank you, Sir Paolo. Core. Yes. Alam mo, ramdam na ramdam ko habang kinikwento ni Sir Paolo yung mga ganitong storya. Nararamdaman ko, di ba, Shikikay? Yes, partner, tumindig nga yung balahibo ko, Sir Paolo. And that we've seen as aspects and facets of love. Yung inyo at yung pagmamahal mo kay Koy ay ibang level din ng pagmamahal. Partner? Yes, Sir Paolo, syempre, sabi mo nga kanina talagang naroon yung fire because of guys sa mga ganitong inspirasyon. At naging inspirasyon din kayo sa mga estudyante na tinuruan mo. Ikwento naman niyo itong microblading na seminar workshops na ginagawa ninyo. Okay, so before kasi, I used to have a class ng mga 10 to 15 people. Pero syempre, sabay-sabay yon. The training is actually 5 days. Pero dahil sa pandemic na hindi na pwede yung classroom setting. So what I do, maximum of 2 people, pero mas gusto ko talaga one-on-one. So I train people na one-on-one kasi ginagawa ko to dati pa as a makeup workshop. Nag-makeup workshop ako the entire day, zero knowledge of makeup meron. And I even have a student there in Baguio na I will actually see her in end of the month kasi I'm visiting Baguio for the brows. Imagine ganun kalawak yung network. Nakakatuwa isipin na parang meron akong parang anak dyan sa may Baguio. So, that's why my passion is teaching kasi last week meron akong graduate na mag-open siya sa October 9 sa Lucena ng clinic niya. Microblading and aesthetics as well. So, sobra talagang nakaka-proud for me as a mentor, as a teacher, na may mga small business owners na sila. Imagine, kaka-start lang nila this year. And this time, sila naman yung magbibigay sa community. So, for me, sobra siya talagang talo no ng any medal. Yung mga nakikita kong mga estudyante ko na ganun. Oo. It's like a ripple effect, no? Talagang kapag ikaw mayroong positivity at mayroong kaalaman at naibibigay mo sa iba, gagawin din nila sa iba ito. At talagang sabi nga nila, infectious nga talaga ang positivity. Ito yung nakakahawa na gustong-gusto natin. Di ba, Sir Paolo?
Yes, you're right. And di ba kanina nga na-mention ko, if I'm feeling down, minsan dinadaya ko na lang sarili ko. Yun yung actually yung key eh. If you feel negative, no, hindi. Pick yourself up. Easier said than done, pero it takes practice. Pag lagi mo pinapractice na, no, kailangan bumalik ako sa positive, bumalik ako sa happiness. Kasi lagi nga na nila sinasabi, parang how do you stay young? Ako lagi ko sinasabi, ano lang, happy lang. Madali sabihin eh, pero happy lang. Pero pag lagi mo siyang sinasabi, lagi mo siyang iniisip, nangyayari siya sa totoo. Sumusunod yung katawan mo. Kasi mas powerful yung isip kaysa sa katawan. Diba? So, ayun lang talaga ang aking formula for that. Exactly. Sir Paolo, we've seen and we've heard how you have taken care of other people. Ikaw, Sir Paolo, personally wanted to ask, how do you exercise self-care? Okay. Number one, exercise, self-care. Yung word pala na exercise. Medyo I haven't been doing exercise. Pero ako I believe in this pandemic, more than I used to be athletic. Wala na akong six-pack actually. So, I haven't worked out that much in the last more than a year. Pero inisip ko, mas healthy yung utak. You have to maintain a healthy mind before a healthy body first. Kasi ang dami ngayong nadidepress, kasi nalimitahan yung tao na mag-travel, nalimitahan yung taong makita, mahawakan, mayakap yung mga mahal mo sa buhay. Doon pa lang, dapat you have to have a healthy mind first. Yun ang mas importante. It's more of a necessity kumpara doon sa magandang katawan. So ako, sometimes if I feel down, if I feel depressed, I just keep myself busy. Ako yung taong mas productive ako, mas nakaka-cope ako sa stress. So, sabi nga ng partner ko sa akin, parang gusto niyang gift niya raw sa akin lagi sa Christmas is yung pahinga. From the root word hinga. So, para you pause, you rest. So, hindi rin magandang sobrang busy ka all the time. Kailangan mo rin ng pahinga, hinga. Kailangan mo rin tumanga at mag-reflect inside and all. Kasama siya. Kasi parang the art of doing nothing, ang hirap-hirap ko gawin yan kasi parang feeling ko lagi, I have to be somewhere. Kailangan ko may gawin. Pero, kailangan mo rin yon. So, you have to balance it. Hindi rin naman pwedeng puro pahinga. Paano naman tayo kikita? Paano naman tayo mag-earn, di ba? So, paano rin naman natin alagaan yung mga pamilya natin, di ba? So, kailangan balance din. So, ang challenge lang talaga doon is, first, ano yung priority mo? Ako, ang priority ko, utak ko, sanity ko, para pag nagpa-function yung utak ko, healthy ako, masaya ako, maalagaan ko yung mga dapat maalagaan, pamilya, bagay, or anything, di ba? So, na mga umaasa sa'yo. So, Yes. yun yung Tama aking naman. ginagawa lately. Yes, ang galing no, ang galing Shikikay dahil sa mga ganitong mga tips na binibigay at paano pinapangalagahan ng self-care ni Sir Paolo. Gusto ko yung tatlo na sinabi niya, yung huminga, magpahinga Pahinga, at tumunganga. tumunganga. Dahil syempre kailangan din nating may ganitong phase sa ating buhay na hindi dapat malaban ng laban, dapat marunong din tayo mag-energize, magpahinga para ma-energize tayo at marunong tayong lumaban ulit. Yeah, Diba? sabi nga nila, padayon sa pangarap, pahuway sa mga pagod natin. And Sir Paolo, sino naman po yung gusto nating pasalamatan at imbitahin na rin? Okay, gusto kong pasalamatan lahat ng mga clients ko, mga tumatangkilik sa akin, mga estudyante ko na sobrang they're rooting for me, pamilya ko, syempre, mga kaibigan ko. Thank you sa inyo sa walang sawang pag-support sa Brusco Brows, and that's the reason why nagpupursige pa ako dahil gusto kong pag-give back sa community na merong available na self-care na sinasabi, na vanity, self-care para sa lalaki, hindi lang sa babae. So, thank you sa inyo sa walang sawang suporta. Kaya nga, I go places sa buong Pilipinas. I've been to Luzon, to Bulacan, to Pampanga. And at the end of the month, I'll be going to Baguio. First time ko sa super dulo ng North. So, watch out lang. Maraming request. CDO, kung saan-saan. Maraming request. I'll be there, probably. Gagawa natin ng paraan kahit mahirap mag-travel. Basta GCQ, walang problema. So, thank you sa inyong lahat.
Yes naman, at talagang arangkada. At see you dito sa Baguio, Sir Paolo, at inyong grupo at inyong talagang mga kaibigan na pwedeng pumunta dito sa Baguio at sa inyong ipopromote na bagong business dito. Ayan, God bless at padayon at have a great day, Sir Paolo. Thank you. Thank you for having me, guys. Salamat. Wow na wow! Iba yung vibes ngayong umaga, no? Right. Naibigyan tayo ng pag-boost ng self-care at bagong perspektibo ng ating mga pananaw patungkol sa pangangalaga sa sarili. It's not all about pa rin na talagang kung ano talaga yung nasa isip mo, doon mag-radiate sa labas ang ng iyong pananaw, di ba? Yun nga, Kabsat. And gone are the days that there is gender bias in taking care of yourself. That it doesn't dehumanize you, either you're men or women, if you wanted to take care of yourself. So sa mga car rangers natin dyan, na ready naman for fitness ngayong umaga. Hindi pa kami tapos kasi mamaya, naku, virtual, hindi naman matatapos ang pag-aalaga ng sarili sa bahay lang. Pero meron kaming mga virtual na workout. Yun Virtual nga. workout community. Mamaya tingnan natin kung ano itong talagang umuuso ngayong pandemya. Ito parte pa rin sa Self-Care Wednesday. Ito pa rin ang tambalang nag-uumapaw ang good vibes. Ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
sumasakit ang ulo. Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Nagbabalik ang Morning Balitaktakan, pasadahan naman natin mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Sa ikalawang araw ng COMELEC na paghahain ng mga kandidatura sa Baguio at Benguet, halina't alamin sa balita ni Charles Nicolimon. Naging matumal ang paghahain ng kandidatura noong nakarang 4 na araw sa Baguio at probinsya ng Benguet. Pero kanina, dinagsana ito ng mga politiko at mga kandidato. Buena mano ang partido ng Nationalist People's Coalition na pinangunahan ni Mayor Benjamin Magalong. Muli siyang tatakbo sa pagka-alkalde. Kailangan matapos natin because 20 years from now, what's going to happen in the city of Baguio? And that is our goal, to be able to solve what's going to happen in the next 20 years or 15 to 20 years or 30 years from now. And the only way to do that and to make sure na masustain namin yung program, I am compelled to seek for re-election para tuloy-tuloy yung aming mga programa. Sinagot naman niya ang pagtanggi nito sa napabalitang pagtakbo sa Senado. Pero alam ko naman yung limitation ko, ano? And besides, the reason why I ran in the during my first term was because we want to build a better Baguio. Naghain din kanina ng COC ang mga tatakbong councilor sa ilalim ng Alyansang Aliping Dumogan o Alidum. Kabilang dito sina Councilor Mylenia Ranon, Councilor Isabelo Popo Cosalan at si Councilor Arthur Aladiw. It seems that my program for the city, some of them were started and some of it are to be introduced yet. Lalong-lalo na sa legislations ng para sa mga karapatan ng person with disabilities, cooperative employment at saka sa livelihood. Sa Benguet naman, naghain kanina ang Partido Demokratiko Pilipino o PDP laban sa ilalim ng United Benguet Party ni Congressman Eric Goyap. Tatakbo siyang congressman. Tulad ng sinasabi ko dati, gusto kong ipagpatuloy yung mga ginagawa natin, and syempre po, nakita naman natin yung tandem namin ni Governor Diclas, talagang lalo na ngayon may pandemic, marami tayong tinutulungan at hindi tayo pwedeng basta-basta lang iwan natin yung probinsya sa gitna ng pandemic. Kampanya, lagi ko sinasabi, hindi ko kailangan mangampanya. Ang gagawin ko lang, kung ano yung ginawa ko from day one na pumunta ako dito, na tulong, at syempre yung mga pangangailangan dito sa probinsya, dinadala natin, yun lang rin yung gagawin natin hanggang pong mag-eleksyon, para ano po tayo, dire-diretso po. Kung ano yung ginagawa natin, yun lang po. Naghain din ng kandidatura si Governor Melchor Diclas para sa pagka-gobernador. Para matuloy natin yung mga ginagawa natin sa probinsya, nag-file tayo ulit for re-election for hopefully for second term. So nag-file tayo bilang PDP Laban. PDP Laban. So dati naman tayong PDP Laban nung time pa ni Apo Pongwan. So PDP Laban pa rin tayo. So may isa pala tayong isang local party, yung United Benguet Party, accredited na ito. So yun ang ginamit ng mga kasamaan natin. So pero magko-coalition din yan. So consider din sila na PDP. 3 araw na lang ang nalalabi para sa filing ng COC sa halalan 2022. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Dumako naman tayo sa La Union. Patuloy pa ring tumataas ang kaso ng COVID-19 sa lungsod. Narito si Randy Guzman.
20 bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa bayan ng Kaba. Sa kasalukuyan, nasa 115 na ang active cases. Ang nagkakos naman ng increase ng COVID-19 ngayon ay dahil yung ibang munisipyo o towns kasi nag-change na po ng ng condition, like nag-ECQ yung iba. So ang tendency, lalo na yung mga may relatives naman, umuwi sila dito sa Kaba. Kaya yun, nag-i-influx tuloy yung mga outsiders. Tapos dumami na rin po dito sa province of La Union ng mga Delta variant. So yun ang isang cause kasi nagka-clustering of cases na po tayo. 304 naman ang active cases sa Bawang, 389 sa bayan ng Agoo, 1,430 sa San Fernando, 171 sa Nagilian, 225 sa San Juan, 286 sa Bacnotan, 113 sa Rosario at 127 sa Balawan. Sa kabuuan, nasa 3,708 na ang active cases sa buong La Union. Nasa ilalim pa rin ng iba't ibang level ng community quarantine ang mga bayan ng La Union na nagsimula noong unang araw ng Oktubre. Sa bayan ng Kaba, panay ang paalala ni Dr. Palo na sumunod sa mga health protocols at magpabakuna na para maiwasan ang pagkalat ng sakit. So ang increase po, kaya po din tumataas ay dahil po sa, well, probably labas ng labas na hindi naman necessary na paglabas ng mga tao. Plus yung mga hindi po gumagamit po ng tamang face shield o yung paggamit at saka face mask. Imbis na yung tamang paggamit, binababa po nila doon sa kanilang below the neck. Kaya ganyan kung minsan. So ang kailangan po talaga yung PPE, social distancing, ganyan. At sana po yung wag labas ng labas. At magpabakuna, yun po ang pinaka-importante po sa lahat para protected po sila. Rendy Guzman para sa Luzon Headlines. Mga guro naging emosyonal sa mga mensahe ng mga estudyante online. Nagbabalita, Christian Zamora. Hinahadlangan ng pandemya ang dedikasyon ng mga guro upang maihatid ang dekalidad na edukasyon sa kabataan. Ngayong araw, ipinagdiriwang ang World Teachers Day, kaya naman ang mga estudyante dito sa Tarlac, kanya-kanya ang gimmick upang maihatid ang mensahe para sa kanilang mahal na guro. Thank you po. Happy Teacher's Day. Hi, Ma'am. Happy Teacher's Day po. Happy Teacher's Day po, Ma'am. Thank you po sa pagtuturo sa amin. Sa bayan ng San Manuel, isang punong guro ang nag-alay ng awit para sa mga makabagong bayani kung ituring. Happy Teacher's Day sa inyong lahat. Kami nagagalak sa inyong patnubay sa aming mga anak. Happy Teacher's Day sa inyong lahat. Lahat tutupad, responsibilidad, isulong edukalidad. Samantala, may mga tumulong at nagbigay kagamitan sa mga paaralan sa iba't ibang bahagi ng Tarlac. Si Mr. Elite International Title Holder Frank Salmo nagbigay ng mga bond paper sa mga paaralan sa Mayantok at Kamiling. So nagkaroon nga po ako ng kauna-unahang proyekto bilang Mr. Elite International 2021. Ito nga ay ang Bond for Love, a bond paper giving project na kung saan makakatanggap ang mga chosen public school dito sa Western Tarlac. Ito ay ang Kamiling Central Elementary School, Mayantok Central Elementary School, Sorgi Integrated School at Busood Primary School. Sa ilang paaralan naman sa Kapas, namigay ng bond paper para sa mga modules si SB member Alex Espinosa. Malaking tulong sa kanilang grass cutter dahil napakalaki ng ating school. Mabilis din tumubo yung mga weeds dito. Meron kaming grass cutter pero kulang din. Christian Zamora para sa Luzon Headlines. Bagong mukha ng Irisan dump site, halina't silipin. Yan ang kwentong ibibida ni Charles Nicolimon.
Sa pag-usad ng rehabilitasyon ng Irisan Dump Site, plano itong gawing parke. And we will continue to develop it further. At the same time, nakakuha na tayo ng bagong contractor to manage yung ating MRF, yung itong ERS natin. So this time, it will be a functional ERS. Na it can, dati-rati, ang na-process lang nito is 10 tons. Now, pag natapos yun by November, it can already process about 30 tons. Tapos merong isang grupo rin from the private sector, this is the upcycling group, Baguio Upcycling Group, na they will also showcase their upcycling. So sila rin ang isa rito na this will also serve as an upcycling park. Sa ipinakitang plano ng Metro Waste Corporation, plano itong lagyan ng edible garden at greenhouse para sa mga bisita. Ibibida din sa parke ang mga kagamitan at mga obra na mula sa upcycling. Target din ng contractor na maging fully operational muli ang ERS machine ng lungsod para sa recycling ng mga nabubulok na basura. Kailangan ko mga inoculants din. Diyan na din po namin gagawin. Okay, sige. Greenhouse, sir. And then, Dahil sa karagdagang plano, kumbinsido na ang Environment Management Bureau o EMB na alisin na ang writ of kalikasan sa Irisan Dump Site. Doon sa mga contractor, malaki investment nila doon. Ano? Initially, alam ko, aabot sila ng ang investment doon is initially mga 15 up to 20 million. So, malaking investment din sa kanila yon. But ang maganda naman nun is they will be converting yung organic into fertilizer. Doon sila makakabawi ng kanilang revenue. And at the same time, pati rin tayo, meron din tayong share doon sa revenue nila. Sa Nobyembre, target ng Metro Waste simulan ang pagproseso sa mga nabubulok na mga basura. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Para sa mga ragdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com At tumutok sa Luzon Headlines. At ko, si Paul Baldoza. At Shakay Nakudaw. Para sa Morning Balita. Hear the music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club,
You do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para maayonize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! Nagbabalik ang taba ng Sipaw! Ito na nga, talagang change costume kami agad dahil ngayon nga Self-Care Wednesday. At talagang ngayon, bibigyan namin kayo ng virtual workout community. Wow na wow, no? An early shred, no, partner? And syempre, hindi na papatagalin yan kasi our guest ngayon is sobrang excited na for our virtual workout. Ito na ang ating kasama sa miyembro natin ng virtual workout community, si Sir John Isaac De Leon. Good morning! Good morning, everyone! Iyon, opo. Good morning, Sir John. At talagang ang galing ng mga advokasya ng grupo ninyo na virtual workout community. Sir John, paano nagsimula itong grupo at paano nabuo itong virtual community na ginagawa ninyo at paano nyo nahikayat ang mga ito? So yun, nag-start siya noong last March 2020. It all started kay Larby Policarpio, which is our coach for that. Nag-start siya sa live lang. Then after nun, parang naengganyo kaming lahat habang nanonood kami ng live para sa akin kasi ako as a workout na laging nag-workout, parang ayokong tumambay lang sa bahay. Parang nag-isip ako ng way kung paano ko pagpapatuloy yung pag-workout ko. So ayun, then one day napanood ko si Larby na nag-workout through live. So ayun, nag-join ako sa kanya and as time goes by, parang lumalawak yung maraming gustong mag-workout. So ayun, dun siya nag-start. Then it really big help din para sa amin na nag-join sa workout na yun kasi marami kaming nakikilala in different places. Umabot kami ng ibang bansa, may mga nag-workout taga ibang bansa. And ayun, parang ang laking tulong niya talaga para sa amin nag-workout din na nag-join sa kanya.
Exactly, Sir John. Grabe yung naging lawak ng inyong virtual community workout. Sir John, kamusta naman yung epekto nito sa ating mental health? So yeah, at I think it really has a big impact sa mental health natin, especially this time of pandemic na maraming nakakaranas ng depression, 'di ba? Maraming nakakaranas ng hindi natin naakalain kasi first time natin, hindi natin siya ina-expect na yung impact niya din para sa akin. Na itong virtual community na to nagpapa-remind na even pandemic, hindi tayo makalabas. Hindi-remind niya na marami kilalang tao o through virtual, hindi man natin makausap natin with the help of technology na din. Yun nga, Sir John, napakalaking bagay din ng technology ngayon. Paano nga ba naging advantage ang paggamit ng technology sa ganitong mga platform nyo? So ayun, napakalaking tulong din ng technology ngayon. Dahil nga pandemic, hindi tayo makakalabas, hindi pwedeng pumunta sa mga gym and also sarado din lahat ng gym that time din. So parang for me, ang laking tulong ng Coach Albert. Parang ang laking tulong niya talaga. Yes naman, oh. Talagang ang galing no kasi nabuo yung grupo dahil may mga nag-inspire sa kanila, mga coaches na nagbibigay ng mga exercises sa kanila. 'Di ba, Asha Kikay? Yun nga, Kabsat. And sobrang nakakatulong talaga siya both sa katawan at para sa ating mental health as well. Yes naman. At ito nga, kitang-kita talaga natin na talagang maraming nabuo. At ikwento naman, Sir John, kung ano yung mga nabuo na friendship at relationship dyan, di ba, Sir John? Yes, actually true. Ayun, maraming nabuong friendship that turns into family na din. Wow. Especially, meron kaming mga ka-virtual workout na para silang nag-reunite that time. That turns into marriage din. And ngayon, magkakaroon ng baby. So, ayun, napakalaking tulong ng virtual workout na nabuo this time of pandemic. Lalo na yung mga nabuong mga we're meetings din talaga na nagkikita or kahit alam mo yun, pero kailangan pa din nating mag-ingat. Yes, Sir John. At talagang nakita talaga natin na kapag sama-sama at madiskarte ang mga Pilipino na kahit ngayong pandemya, gagawa tayo ng paraan for virtual workout community tulad ng ganitong ginagawa ninyo. Sir John, para sa iyo, ang tanong ko naman, ano ang meaning sa inyo ng self-care? For me, ang self-care is kung paano mo alagaan yung sarili mo this time of pandemic, di ba? Alam naman natin na ang first na kailangan natin this pandemic is yung health natin. Pangalagaan natin yung kalusugan natin. We should always exercise, eat healthy foods, then also our mind din. Kailangan nating maging positive at all times, di ba? Na kahit ang dami nating problema na dumadating sa atin, kailangan din healthy yung mind natin, di ba? Kailangan positive tayo as always. And yung sarili natin, mas kailangan natin siyang pangalagaan this time of pandemic na iwas sakit, di ba? Mahirap lalo na ngayon, sobrang hirap magkasakit. Umubo ka lang, magkaroon ka lang ng sipon, may COVID ka na, di ba? Parang ganun na yung mindset ng tao pag nagkakaroon tayo ng sakit. So ayun, kailangan nating pangalagaan yung sarili natin. Yes, wow naman. Na wow, Sir John. Talagang nakaka-excite yan dahil ngayong morning, gagawin natin ang virtual workout. Kaya mga ka-Rangers, huwag kayong bibitaw dahil sa paming pagbabalik, meron tayong virtual workout at sumabay na po kayo, di ba, Shikikay? Naman, mga ka-Rangers, sabay na. Iunat na natin yung mga katawan natin. So, tutok lang dito sa tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there.
Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa BAO! Hear the music of the heart. Let all music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Where Star will take you there.
Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Nagbabalik ang tambalang, syempre good vibes ang dala palagi. So sa mga car-rangers natin dyan, sana ready na kayo to be fit at mapawisan ng kaunti. Ito, bibigyan namin kayo ng few basic exercises na kayang-kayang gawin nyo sa bahay lamang. So, nagbabalik si Sir John at si Kabsat. Kabsat? Yan! Naman. Sir John, go ahead po. So ayan, good morning everyone. So before we start, syempre kailangan nating a bit stretching lang para iwas tayo sa mga injuries. So first is we have our head go up na lang din. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Go down. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Right side. 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, and left side. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So next our shoulder naman. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Other side. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So yun, let's start na sa our workout. So our first workout is our shoulder muna. So before we start, let's get your weights muna, or pwede tayong mag-improvise ng water jug, Wilkins, or 1.5. So para makatulong din. So first is our shoulder. We have 12 reps before we start game. Let's go. Game 1. Shoulder press. Game 1. 2. Kailangan pantay yung shoulder natin. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, and 12. Next is for our butt naman. For our butt. So, what we need to do is first squat. So, we need weights pa din. As much as possible, kung wala tayong mga resistance band or anything, we use dumbbell na lang for squat. So for squat is for our butt then. So the lower, the better. So let's start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, and 12. So the last exercise that we will do is for our shoulder again. So para naman to sa delt natin dito. We have front raises, guys. Let's do it in 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, and 12. Yeah. We're done. Yes, thank you so much, Sir John. And sino naman yung gusto nating imbitahin at pasalamatan? So ayan, thank you very much po, especially kay Coach Larby and kay Coach Albert. Kung hindi naman dahil sa kanila is hindi mabubuo tong virtual community na nabuo the past years din. Also, thank you din sa lahat na nagjo-join every day. Maraming salamat po sa mga friends and other people na nagjo-join po. So, yan. Thank you. Maraming salamat, Sir John. So mga Car Rangers, isang araw na naman ang natapos. Siyempre, kukumpletuhin namin ang bawat agahan nyo. Kabsat? Yes naman, at talagang napawisan ako doon. Oo. At bibigyan namin pa rin kayo ng maraming mga kaarangkada stories dito sa Cordillera, Luzon at Pilipinas. At ito pa rin si Papa P. At Shakikay, kami ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.